What the hell? Welcome back to my channel. It's your Jappy Namika again, giving you some good vibes. And for our today's vlog, I'm gonna buy hair removal wax for my armpit and for my legs. And bibilin ko siya sa Sugi Drug na sobrang lapit lang dito sa amin. I think it's already 6:30, so bago pa ako abutan ng dilim sa labas, lalakad na ako. Before going outside, don't forget to wear your mask. The coronavirus update here in Japan. Ito, mas doble ingat ang mga tao ngayon. Look, sa city namin, 130 plus na ang may COVID cases. Malapit na tayo sa Sugi Drug. Yan, ganyan siya. Parang nga siyang Watson sa atin. To go inside na, nandito na ako. Look. Ngayon dadaan ako 7-Eleven kasi babayaran ko yung in-order ko sa Amazon na face shield. Half face shield siya. Para may magamit kami sa work ng tita ko. Ko na ang dapat bayaran. So, now, uwi na tayo. One of the best things na gustuhan ko sa Japan is that safe ka kahit anong oras ka lumabas, and kahit saan ka tumawid, saan ka pumunta, may signal light. So I feel comfortable here whenever I am alone. Na ako sa tapat ng bahay namin, and look at the view. Yeah. That's the city of Hamamatsu. And that's the Ak Tower. That's a famous building here in Hamamatsu. So, ngayon, papasok na ako. What am I going to do is to sanitize. Because galing ako sa labas. Ito yung lagi ko sinasabi sa aking sa aking relatives, sa family ko, na kapag galing kayo sa labas, dito pala, pagpasok nyo pa lang ng pinto, since malapit naman ang washing machine, i-throw nyo doon yung sinuot nyo, and diretso kayo banyo. Yung pinamili, yung bag nyo, huwag nyo basta-basta ipapasok sa inyong private room or sa living room. Diyan lang muna sa entrance ng bahay nyo. Let's start ang pinaka-review ng ating challenge. Actually, hindi pa siya review. Review na ba siya? Kasi hindi ko pa siya nagagamit. Ang packaging, bongga. Yan. Nabili ko siya for 1,650 yen. Naka-stapler pa siya, diba? So, buksan natin siya. Yan. Ay, babasagin. So, ang reason ko kung bakit ko binili to, kasi hindi ko afford yung Datsumo Lab, yung hair removal center kung saan ile-laser nila yung buhok mo. Tsaka I don't have time. Pinipilit ko sana siya, pero parang hindi kakayanin yung budget ko. So, being practical ngayong COVID-19 is better.
Kasi ayoko na mag-shave. Kasi kaka-shave. Since grade 6 ako, nag-shave na ako ng underarm. And last year, nag-start din ako mag-shave ng buhok ko sa legs. So, yun. Kumapal na kumapal. Hanggang sa namublip. Isa sa pinaka... Kasi mabilis siyang tumubo. Pero kung gusto mo naman mabagal ang pagtubo ng buhok mo sa armpit, bumili ka ng beat. Pero sobrang mahal naman siya. Where sa vlog ni Michelle D, nakita ko yung cold wax. And afford naman siya dahil 150 lang siya or 250, isang ganyan. Sa Philippines. Well, nalimutan ko nga magbaon bago umuwi sa Japan. Pero ayun, try nyo din yun. Yan. May kasama siyang wax paper. Yan. Pero yung wax na to, hindi ko pa siya natatry. Hindi ko alam kung katulad din ba siya na nabibili sa atin na cold wax. So, iyan siya. Tapos marami siyang kasama. Ba't ko binukas lahat? Tama. Yan. Paper. And stick na pamahid. Stick. Wala siyang amoy. Konting honey na amoy. Tingnan natin kung gaano siya. Oh my God. Katulad siya ng cold wax sa atin. Okay. Lagyan niyo yung focus. Nakakabahan talaga ako. I need someone to pull this out for me. Oh! Parang lambot pa niya, oh. Ow! Ano ba sabi ko? Sobrang kaba ko tuloy na nakalimutan ko. Dapat pala pababa. Kasi pataas ko siya inay. Dapat pala pababa. My God. Ow! Like, what the hell? Should I stop it? So, ayun. Tapos na ako dito sa right ko. Yan. Nilinis ko siya with una, sa bulak, warm water. Tapos, pangalawa, cold water naman. So, yan. Okay na siya. Madali siya mag-stick. Sayonaraって言われた君なのになんで泣いたの? Oh, I'm happy. Feeling ko masakit to eh. Kasi tuhod to eh. Itay. So, paubos na siya. Isang gamitan lang, besh. So, tapos na ako sa isang leg. Isang leg lang. Isa lang. Kaya leg lang. Hindi legs. Yan. Paubos na siya.
So that's all for today. So sana may natutunan kayo sa vlog ko. Please don't forget to subscribe to my channel. Click the subscribe button and click the notification bell on. Don't forget to like, share, comment down below your suggestions. Salamat! It's your Japinay Mikay at your service. Bye-bye!